Hi, Miss Dilag. Oy, tol, kagrasa. Shout out. Kumusta, tol? Balita. Pasok ka na ba sa ano? Nakalusot ka bang $100? Ano na ba? Laura May, shout out. Good morning, host. Miguel, shout out sa iyo. Miss Dilag, salamat. Napakasulit ni Miss Dilag. Pin ko nga. Lakas ng ano mo, tol, ah. Tol, kagrasa sa iyong mga upload, ah. Malalakas ang views, ah. Very nice. Tusok, salamat sa patusok dyan. Hindi pa, pre. Normal vlog lang. Yun nga eh. Ano lang din tayo, chill-chill lang talaga. Oy, Miss Dilag, thank you sa pakulay. Salamat po. Buena mano yan, ah. BG lang. Sige lang po, salamat sa buena mano. Lang, pre. Kaya natin yan. Oo naman. Eh, ano ko to, pre? Tol. Talagang gustong-gusto ko to ang challenge na to kasi kailangan ko makaipon para pag uwi ko ng August 15 or 16, uwi kasi akong late. Magbabakasyon daw. Para makaipon. Sayang din yan. Umabot ng $200 or $100. Malaking bagay yun. Oo, pre. Para sa pamilya. Oo. Yun naman ang ginagawa natin, pre. Alam mo naman tayo. Lahat naman siguro yung nagwa-YT. Bakit nag-YouTube? Dahil din sa ano yun eh. Dahil sa para sa pamilya talaga. Miss Dilag, thank you so much ha. Sa ano mo dyan. Sa pa-blazing mo dyan. Ay, 12 viewers. Shout out. Sa Dapit. Liti, te? Si Flora? Ate Flora May? Liti ba? Tulo sa Liti ba? Inyo Dapit sa Angkay. Sa Tulo sa Liti. Padasal ng aking ina sa August 19 kaya kailangan ko umuwi. Pang 9 years na po kasi yun siyang ano nakalibing, patay. Tsaka gusto din natin ang ginagawa natin yun ang importante ko. Oo. Importante talaga dun sa mga ano, Jinglem, shout out Jinglem, magandang umaga. Salamat sa pagpasyal. Na-jacket ka na po. Naayo. Malayo ba? Kung wala sa puso natin yan, di tayo tatagal, mainit tayo. Oo. Ako, tayo yung dalawa, ramdam ko din ng ano natutuwa. Nakakapasok ba si Ma'am Ilang Ilang sa'yo? Ngayon, shout out. Nakakapasok daw si Ma'am Ilang Ilang. Dalawa tayong ano ni Ma'am Ilang Ilang eh. Si Ma'am Ilang Ilang natutuwa rin sa ano sa mga ginagawa mo pagbablog ko. Natutuwa sa iyong mga vlog, sabi niya, kayong dalawa ni Kagrasa at saka ikaw, Mark. Na-appreciate ko yung mga ginagawa niyo kasi yung mga vlog niyo about sa buhay-buhay niyo ba? Diba? Ako din, uli din haliti. Hain ka man haliti, te. Laura. Tamsak Dan House, ay salamat sa patamsak dyan. San Miguel, Ambud, Sangkay. Ambud, saan yun? Oy, kapatid! So, hello, good morning kapatid. Hi, Tol Project, salamat sa paninja mo dyan. Ninja Block. Kapatid, kumusta? Salamat sa mga na-appreciate sa atin. Oo, na-appreciate nga tayo. At saka nakakatuwa minsan yung yung di lang tayo nagkikita eh. Gusto pa naman, sabi nga ni Ma'am Ilang Ilang, ba't di kayo magkita ni Kagrasa? Sabi ko, hindi ako marunong magmotor eh. Wala akong sasakyan, wala akong motor, kaya sarap sana magkasama man lang tayo isang vlog ba? Kanya-kanyang vlog. Kain lang sa Mang Inasal. Masaya yun. Ang magandang Sunang Bukana. Batangas na siya ngayon. Nagpalit siya ng pangalan. Sunang Batangas na ngayon siya ngayon. Buntuhan San Miguel. Malayo yan sa amin. Ate Flora. Kagrasya, shout out sabi ni Sue. Dan Tamsak Mark, sabi ni Kuya Richard. Ako, dadayo. Biglaan ako pag may time. Oo ba? Pumunta ka rito. Puntahan mo ko. Kaya ako, wala akong motor. Di ako marunong akong motor eh. Kasi kung marunong lang ako mag-motor, ano yun? Pag nakita yun ni Ma'am Ilang Ilang sa vlog natin dalawa, magkasama tayo, matutuwa yun.
Natutuwa nga si Mami lang ilang sa atin kasi yung mga vlog natin daw, puro raw vlog about sa pamilya ba. Hanap buhay, di ba? Naghahanap buhay ka rin. Ang hanap buhay mo, di ba? Nag-ano ka? Joyride? Joyride ba yan, tol? O, ano bang ano mo? Joyride? Palo kami. Sangkay. Palo kami nasakay. Sa Palo lang, alam ko yung Palo. Kaya dinadaanan namin. Kasi pag nag-aeroplano, pag nanggaling sa limba, nag-aeroplano, kahit first time makasakay aeroplano kung matuloy, tuloy pa rin. At kahit anong mangyari. So, nambugana pa rin yan. Grasa, hello, sabi ni Tatay Robin, papunta sa amin. Pre, ang Joyrider. Ayos yan. Pag nakalipat na ulit ako ng Bukana, yun lang. Nasa nga ba so, kapatid, salamat na. Florami, Miguel Sara, sabi ni Tatay Ruben. SP, wow. Bukaw, siya. SP Bukaw, shoutout. Magandang umaga, magandang morning, magandang tanghali, magandang gabi. Oy, good morning there. Ay, shoutout sa iyo. Karen, Miguel, shoutout, sabi ni Tatay Ruben. Miss Dilag, salamat sa pakulay mo. Buena mano, amigos. Best tardes. Buenas amigos, best tardes. Na ano ko lang yun kay Sir Jaime Vera. Buenas amigos, best tardes. Flora Mi, kumusta na ang buhol? Sabi ni Tatay Ruben. Ghost Sniper, uy, Kuya Elmer. Kuya Elmer ba ito? O si Tel Project? Ay, si Tel Project pa. Salamat, Miss Dilag, sa iyong malaking bagay yan para magpitik-pitik bang ating sa Lotus Disney. Nakaraga. Go. Ano daw? Alberto. Shoutout Albert. Albert Susar. Alberto Cesar pala. Sir Alberto Cesar, main channel po yan. Thumbs up. Salamat tol, Kagrasa. Guys, yung Kagrasa po, baka hindi nyo pa napanood yung mga vlog niyan. Pasya lang yung vlog niya. Magaling mag-vlog yan. Magaling magsalita yan. Chill na vlogger yan. Chill. Ano rin yan. Ramdam mo rin ang mga vlog niya na talagang mula sa puso. Hello Su, sabi ni Kulang MTV. Kulang Haru, sabi ni Su ng Batangas. BG lang. Sige, mag-BG lang kayo para ka na si Grace. Asa ba si Grace? At puro BG. Alberto, amigo, mi amor. Opo, Tatay Ruben. Taga ano ka ba tayo? Taga Spain. Shout out Team Boom. Salamat, Kagrasa. Wala pa ang aming founder, B-Boy. At Kuya Sani, baka mga busy. Si B-Boy kasi papasok sa barangay yun. Pinabarangay kasi. Ang Kuya Sani nasa sa duty. Pero makikita niya yan pag nag-live ako. Pag nakikita niya pag nag-open ng YouTube. Ano tinda mo ngayon, pre? Ano lang, pre? Repolyo ba? Wala may tinda, pre. Wala may tinda na mga ibang tanda. Napakatumal talaga. Ilang linggo na, grabing tumal. Sa Sabado, Linggo lang medyo kahit pa paano nakakabinta-binta. Healthy. Oo, healthy. Yung mayari lang hindi. Joke lang. Naka-live ulit si Senior. Oo nga, nakita ko. Kuya Tol Project, nakita ko na naka-live. Healthy living, Tol. Pwede ito itong repolyo, pwede ito pang sahog sa minudo. Tapos yung upo, pwede mo isahog din sa tinulang manok. So, pre, si Project 89 ba yan? Oo, si Project yan yun, mga ninja niya. Yan yung sa mga views ko, tumitira yan. Tinitira yung views ko. Si IT ng Team Boom. Oy, Grace, nandito na. Speaking of Grace, it's here. Buenas amigos. Buenas tardes. Didondi. Transmit. What?
I cannot understand you talking about my friend Alberto. Cesar, I give you moderator. My English very a little bit only ha. Ha. Ha ka rin. Ayan. I give you moderator my friend. Tol Project, salamat sa iyong mga inano dyan. Pinaglalabas ng mga agimat. Pumasok ka ba tol? Hindi na naman. Nasira kasi ang bike ng ating Tol Project. Yun pa naman ang panghanap buhay niya sa araw-araw. Jing Ling! Ilakang mo sa bahay, host para madaling maubos. Hindi po obra. Ilakang mo sa bahay. Marami po ang naglalako ngayon. Ma'am Jingling, marami po naglalako po sa nakamotor pa sila. Ako lalakad ko kariton. Kariton ko medyo malayo. Pag diyan sa amin, malapit lang ang palengke kasi. At pag naglako ka, huwag mong tataasan. Pag mataas ang presyo mo, di pa rin sila umimili. Kahit pa paano, naka 800 naman ako. Ang puhunan ko ay nasa 1.7 kasama kargador. 1.720 kasama yung boy na binigyan kong 20. Bali 1.720 po ang puhunan ko doon. Naka 800 na ako, di na lang ang kulang ko. Nasa 920. O 920 nga. Pili na ma'am. Yan 20. Yan 30 na lang dyan na. Mura nga lang paninda ko eh. Ay, Sir Romel Norhasa. Magandang umaga po. Tamang tinda lang po si Oray. Tinda lang Sige, 30 na po. Yan na nagpili. Ang bintahan ko lang nito, tamsak down. Salamat. Good morning everyone. Good morning. Ayun, may 20. Ayun. May 20, 30, 40. Di pare-parehas po kasi tsaka po sa YouTube po. Tapos yung yung upo ko ay 50 ang bintahan. Medyo mataas. Kasi mataas yung nakuha ko eh. 30 na kasi puhunan ko diyan. Hindi kasi pwedeng bagsak presyo natin. Wala tayong bintahan. Kasi kung ibibigay ko yung upo, mura pre. Mura talaga pre. Kung totoo, marami lang talaga nagtitinda rito. Pero kung pupunta ka sa mga lugar na medyo malayo sa bayan, makakabilis ka makaubos. Kaya dito, kung may bibili lang sa mga guys pintahan ko lang itong mga chill lang kayo dyan guys. Stay tuned. Dito lang. No. Ring repolyo mo! Nay! Saan na yun? Doon ko iniwan. Kala ka bayad na to, 30. Iniwan yung repolyo na kalimutan. Nagmaritis. Te! Ito ba yung bumili? Miss Piner, shout out. Dan, do you smoke cigarette and which flavor you would recommend in Philippines? I don't know. Miss Piner. Favorite cigarette? Camels. Kuya Project, sa'yo ba yung account na yung mga artista? Hindi yan kay Tol Project, ibang may-ari niyan. Alis muna ako din ako, pre. Utusan ko, commander, Ingat dyan, pre. May galaw sarap po sa lahat. Sige, kagrasa, Tol. Salamat din sa iyong pagbisita. Nakalimutan ni ate yung Sir Romel Norhasan, thank you. Sige tol, ingat sa yung baka may mga ginagawa ka, busy ka sa yung magluluto ka ng ulam, magluto na. Like down, sabi. Magandang umaga, kumusta ka? May Tagalog, not so good but I trying. Oy, Miss Piner. Mr. Piner. Oh, very nice. Very nice Tagalog That's good. Para di ako mahirapan mag-English. Mahirap mag-English. Kaya di tayo English. Tagalog lang tayo. Diba?
Tita Lu, Super Yaya, official shoutout. Magandang umaga sa iyo, magandang hapon, magandang gabi. Kumusta kayo dyan lahat? Pupunta pala dito ang Team TTG Friends. Papasyal dito sa palengke. Ang sila, si Ate LB, pupunta, si Tata Joy, at si Ate Helen. Helen Chibi. Tanghali na. Kaya nga po wala Nawala tayong kailangan ko mag-live kahit mga 1 oras lang po. Tita Lu, para naman magkaroon ng may nagpalipad na nga sa akin, si Miss Dilag. Si Miss Dilag. Miss Dilag, thank you sa blessing. Ay, Gemma Gatotara, good morning, Mark Jo. Good morning din po, Ate Gemma. Team Tacloban, shout out. Kumusta po kayo? Okay lang yan, host. Opo. Ganun talaga ang buhay at Tita Lu. Tita Lu, Prantol, Project Ninja, hello. Ganun talaga yun. Tita Lu, kailangan talaga yung ganun. Tinda-tinda kahit matumal. Yan, wala nang katao-tao. Yan, tingnan nyo, wala nang tao yan. Tingnan nyo, wala nang tao. Ay, naka. Ang bangketa talaga. Hindi tulad dati, napakabili. Ang gulay. Mataas pa kasi ang sayote. You in Tacloban? Miss Spinner? Yes, from Sulu Salete, my friend, Finer. I give you moderator na para masaya. Where are you from? Taga saan po kayo? Tagalog naman po ata kayo. Okay lang. Marjo, masaya. Oh, very, very nice. Yan ang maganda, Ate Gemma. Maging masaya laging sa araw-araw. Miss Dilag, good morning. From Fruit. Kuya, naiwan ko. Oo nga po tinatawag kita Wala ko sa unahan. CG Mix Vlog, Sharat Damdam. So, malayo yun. Okay, Grace. Good morning, Jean. CG Mix Vlog. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali sa inyo dyan kung nasaan man kayo sulok ng mundo. Ate Gemma, sa tao. Well, project, salamat. Sub and like. Oy, thank you so much, my friend. Thank you so much, Mr. Spinner. Mr. ba o Mrs.? Kasi mayroon dito. Mrs. Spinner o Mr. Spinner? Tama ba? Okay po, kuya. 59. Sabi ni ikaw lang. CG Mix Vlog, salamat sa pagpasyal. Padikitan naman po yung ating super chatter, si Miss Dilag. Baka naman po pwedeng pasuyo po at lambingin nyo naman at pakitusok naman kanyang video or likes, pa-like or pa-subscribe na rin po kung wala naman po kayong kung okay lang naman po sa inyo, kung bakante po ang oras nyo, please lang po pasuyo po siya nakapin ang ating super chatter. Wala namang anuman, it's Mr. but YouTube miss up my nickname. Haha. Oh. Ganun talaga yan sa YouTube. Pero marunong kayo mag-Tagalog, sir? Ano ba yung pangalan? Rocha? Tama ba? Oy, Sam! Simple lang, thank you. Magandang umaga sa iyo, tol. Kumusta ang buhay-buhay natin dyan? Alberto, shout out! Hindi ko maintindihan, my friend. Sorry, Alberto, I give you moderator. With your comment is hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan. Diyos ko po, patawarin. You try to English. Try to English. Quick, Cora. Is for Ali.
Baka mamaya binibenta mo na kami. Time. Oh, okay, time. What time? 300 ang isa. Ito, busy palyagi tol. O, di maganda. Mas maganda maging busy kaysa nasa bahay lang. Maging tamad. Mahirap maging tamad, lalaki itlog. Bali, 200. Pag lumaki itlog, iwan ang asawa mo. Tol. Mahirap. Hoy, Sam. Buang. Hoy, Pinay sa Japan. This is shout out. Oh. Hindi ikaw. Dito, mayroon ako dito ano kausap. Bakit ikaw? Sino ka? Ah, Dito na lang para kayong dalawa na lang. Tamsak. Salamat sa Tamsak Pinay sa Japan TV. Sige mo na lang. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. 50 lang mi. Maganda mi. Quality. Bigyan ako ng 20 pesos. Bigyan mo siya 20 pesos. Alright. Okay. 50 lang po yan. Oh, sa mga gusto bumili dyan, sa aking mga kaibigan dyan, bumili na. Pwede Gcash. Kami pagka ka dyan mo, wala akong barya talaga. Makatulong kayo sa mahihirap. 10 lang. Para makatulong kayo sa mahihirap na naghihirap sa Pilipinas. Puro kurakot ng tao rito. Lintik. Kung papigas nila, ang datang Yes, grabing pila. Abot hanggang ano, impyerno, sa init. Naku, wag na. Magtyaga ka na lang dito magtinda. Huwag ka na umasa sa pabigas ng mga kupal yan. Walang mangyayari dyan. Di ba natawa si Kulang? Kulang, di ba natawa ka? Luto lang host. Still watching, sige lang, buang ka, di ka, buang ka, di ka kulang-kulang. Buang. May kulang ako. Ah, sila sabihan. Main, salamat sa tao. Pinay, shout out sa Japan, shout out. Ay, Del's Corner channel. Ang galing ni Ate Del's Corner magluto ng ano? Ng adubong kangkang. Daming viewers ah. Si Ate Del's ah. Ate Del's Corner, ang daming viewers ah. Bili repolyo. Ilan? Ate Del's. Throw Gcash, pwede. Mura lang. 20, 30, 40 lang. Pupunta dito ang ano, mga kasamahan na ni Kuya Ri, mga TGG friends, TTG and friends, pupunta sila. Tatlo sila, si Ate, yung founder nila si Tata Joy, at si LB, at si Ate Helen. 40 po. Ayun, 50. Yan tatlo na lang yung 40. 50 po dyan. Baka mag-vlog yung mga yun. Dapat mag-vlog sila. 40 nga po yan. O, diba? Mabibinta na ko. Tapos ito yung nanay. Paldo. Super, yeah, kami na ito. Sabi ni Del's Corner. 1,000 na ako guys. Kunti na lang. 700 plus na lang. Ripolo. Ripolo? Oo, parang yung ano, pulo. Ah, ito, Ripolyo, my friend. Albert. Cesar. You understand na. You want Ripolyo? Sinasahog to sa ano? Itong Ripolyo ay sinasahog sa Minudo. Yung opo, sinasahog sa tinulang manok. Abay ka. Kawaway mo dyan, Mark. Naubusan na ng pang nukli. Oo. Wala. Kinuha mo kasi ko lang eh. Malikot kasi kamay mo. Super Yaya, may galaw shout out. Mura repolyo ngayon ah. Oo, mura talaga kung magbinta. Minumura na nga lang ng ano eh. Bibili Del's Corner. Ilan ba? Pwede naman Gcash. Ate Del's. Nasa Pilipinas ka ba, Ate Del's? O sa ibang bansa? Mukhang nasa Pilipinas ka yata eh. Malagaling si Ate Del's magluto. Nagluto siya ng adobong kangkong. Eh halos nagkasabay pa ang aming premier. Kaya hindi ako nagkapagtagal. Kaya nakaalis na ako. Nagkaano na siya, naggigisa na eh. Taga-tagig ka lang.
Ayun pala, Manila ka lang din pala. Kala ko nasa ibang planet naming ka. Tagig ka pala, madam. Ate Dels. Dandikid sa nakaka-pin host. Ay, salamat po. Pinay sa Japan TV. Magandang umaga sa iyo. Ano bang ano sa Japan? Ano salita? Ano ba salita ng Japan, Ate Pinay? Try mo nga dyan, ano natin, makaya natin basahin. Kasi ang kay Kuya, kay Sir Jaime Vera, ang kay Sir Jaime Vera, ano Buenas, amigos. Ano? Ba yun? Nakalimutan ka. Bicolana ako, dito lang ako sa Taguig nakatira ngayon. Oo. Bicolana. Tita Lu, sabi niya ng Ate Brenda. Guys, yung mga nandiyan, magdikitan po kayo. Dikitan nyo bawat isa para hindi kayo hindi kayo mag-iwanan. Iwanan nyo na lang ng bakas ng kanilang mga video para masaya. Hindi ko kayo mapi-play. Hindi ko kayo hindi ko kayo bibigyan ng views. Ang magagawa ko lang ay may ipagsalita. Puro ka forma Archie. Bibili ng cellphone. 2,000 ha. 2,000. Bibinta ko yon 2. 1,000 ang isa. Manay Brenda, sabi ni Ate Brenda. Ay, Ate Brenda, Ate Del's Corner. Uy, salamat po sa 11 viewers at 29,000. Bumabalik na rin ang ating mga magigiting na viewers at mga mababait na viewers. Sana all. Manay Dels, sabi ni Ate Brenda. Salamat. Nasaan na si ang mga bisita kong mga taga-ibang bansa. Hoy, guys, nasaan na kayo guys? Try nyo nga yung Bumili na kayo ng repolyo ko kasi mura lang ito guys. Ngayon ko lang kayo alukin. Kasi matumal eh. Sabi pa nga ni Tiyanak pag pumasok yan. Sabi ko, Tiyanak, bumili ka naman ng repolyo. Ang tanong niya, bakit? Ano ba makukuha ko? Ano naman makukuha ko? Siyempre, sabi, marami ako noon. Tiyanak na ito, balo. Ano rin eh. Macho Calor, Alberto, Cesar. Anong macho calor? What is the meaning is that? What is the meaning is that? Macho calor. Hello? Hi? Like that? Or kumusta? How are you? I'm good. You eat now? Go to the Philippines and try to Tagalog. Because Filipino is very friendship. Lalo pa mga taga-ibang bansa. Grace, Miglaw Sharal, sabi ni Ate Gemma. Ate Gemma, sabi ni Ate Brenda. Guys, yung nakapin baka naman po, pasuyo naman po, pwedeng paki-thumbs up po, paki-like, at paki-subscribe na rin po kung hindi pa kayo nakasubscribe. Okay, love it, shout out. Yeah, I'm fine, thank you, bye. Para ulo. Kapapasok mo lang o alis ka na agad? Yeah, I'm fine. Thank you, bye-bye. Oy, sino ba itong may hamak nito? Si EDR ba? Tol, nagtinda ka ba, Tol? May tinda ka ba ngayon, pandesal? Macho, Guapito, Alberto, sabi ni Tatay Robin. Ayan, si Tatay Robin, maraming salita na nalalaman yan eh. Tatay Robin, nag-PM ka na ba kay Tatay Alex? Kailan ka ba Kailan ka ba Ha? Hindi yung dati nga. Hindi naman po galit. Gulay? Ha? Yung last nakuha mo? Oh. Hinangihingi. May bata. Ayan. Tawag sa'yo. What? Plastic. Saan ka nauwi? Tala po. Tala. Hindi talaga masabara. Tala. Sa Tala, ang lugar. Sa barracks kayo nauwi. Opo, yung pamangkin. Itipain na nga. Itipain na nga yung Dapat nagpapaano kayo sa gobyerno na eh. Kasi mag-relocate kayo. Oo, kailangan naman handle kayo ng gobyerno.
English kasi dito ba? Ang babayaran. Kunwari lang yan. Barbie Angels, hello. I give you moderator. Thank you, ingat po kayo. Ito. Sila nanay. Tagatala daw sila. So nakatira sa Barracks. Hinihingi ng gulay. Binigyan natin. Pasikat kasi ako guys. Ngayon pang mga pasikat. Baka may mag-comment dyan. Ano ka lang, nagbibigay ka lang eh. Baka may mag-comment dyan. Baka nagbibigay ka lang pag ano eh. Pag naka-live ka, nag-vlog ka eh. Kupal. Una na kita. Sa kabahan tunay na kupal. Kahit hindi ako nagbablog, nagbibigay ako. Hoy. Inuunahan ko lang. Advance ba ako? Di ba? LWDR pasikat tayo. Pag mga vendor na may magsasabi sa akin na tapos nagaganyan ka lang, may video ka eh. Tapos may ano. Kupal ka ba boy? Ba't di mo pa binigyan na lang? Binidyo mo pa? Bukit ka ba? Pakilamiro mo. Kupal yan. Gracias. Alberto, thank you so much my friend. I appreciate you. Pin kita. Miss Dilag, baba muna kita Miss Dilag ay. Pin ko lang si Sir Alberto. Baka kasi mamaya mabigla to. At bigla tayong pakulayan. Ako, pakulay. Tama, unahan natin. Nahiya pa sila eh. Oo. Kasi mayroong mga basher ako dyan na pumapasok na mga ano eh. Mga walang hiya. Sabihan pa naman ako nakaraan, tol. LDR. Sabihan pa naman ako, uy, nagbablog na pala yung snatcher. Gago! Hindi kami snatcher, mukha lang ako snatcher. Subukan mo pumunta rito na mang-snatch ka. Kaya uwi ka ng lupay-pay. Ay, Miss Dilag, thank you so much ha. Joke lang naman. Meron lang kasi mga basher dan na, mga troll ba? Yung walang picture na nga, nalalakas pa ng loob mo. Comment naman kung ano-ano. Tulad kay Kuya Wangbo, may nagko-comment sa kanya. Binabanatan siya ng binabanatan. Ganun talaga ang buhay. Hindi na maiwasan sa social media talaga yung may tawag nito, may basher. Meron din sa akin kahapon, sabi ko okay lang, hindi masakit. Oo nga naman. Okay lang ko sa inyo, di ba? At least hindi natin sila tinatapakan ng kanilang sarili. Sila lang naman yung nambabash, yung pa yung nagiging masama. Pero yung iba talaga trolls. Ang daming trolls sa sa Facebook, sa YouTube, ang dami magko-comment ng tapos hindi naman makikita yung mukha. Walang profile. Diba? Ganun talaga ang buhay ng social media. Pinasok natin 'to eh. Kaya pag naka-landscape, naka-portrait, marami yan. Napasok agad bigla. Lalo pag bagong account mo, may papasok dyan. Uy, tangin mo, pangit mo. Ganun agad dyan. Miss Dilag, salamat ha. Ulong, grabe, 31 thumbs up na tayo. Salamat kayo, sa nagpatamsak. 6 viewers, thank you. Salamat sa inyong pagtambay at sa inyong mga naka-video dyan. Alam ko, andyan naman naka-video. Andyan si Grace, andyan Ate Brenda, kasi si Ate Brenda nagluluto. Si Tita Lu nagluluto din. Si Albert. Alberto, where are you? Hasan ka na? Nawala ka na. Naipin kita, nawala ka na. But, oh my goodness. Okay, Karen. Smile Very Si Karen, very supportive to na to eh. Girl, you very supportive Nice. Friendly yan si Karen guys. Kung hindi nyo pa kilala yan, ayan na nga lang ipin ko kasi wala na si Alberto. Missing person. Ano pa lang update sa challenge na Lods? Nawala na ako kahapon ng signal nung pagpasok ko sa iyo kahapon. Doon, ang revenue ko ay pang na ako, pang 5 kagabi. Ay naman yun na Idol Bidogs. Na pang 5 na ako sa revenue, dati nasa top 2 ako, 3 araw ako nag-stay doon. Ngayon, nasa top 5 na ako. Bukas,
Mamaya nasa top 7. Narangkada yung ano, no girds. No girds. Sniper dudes. Si Katuba talaga ang number 1. Matik kasi malakas ang ano niya. Malakas kasi si ano eh. Si Katuba sa views. Siyempre, pinanonood yung ano niya eh. Peak 9 p.m. 9 p.m. na dyan. Evening na pala. Okay. Evening. Good evening sa'yo, my friend Alberto. Nice. Very nice. Main channel mo yan, sir? Kasi ano to eh. Brenda, salamat. Ayos si Sniper Dudes sa Arangkada pala. Oo, nasa ano si Sniper Dudes. Nasa number 3. Top 3 siya ngayon. May ano sila, na-kick out yan sila nung first pagpasa ng revenue. Tatlo yan sila. Makinistang Pobre, si Nogerts at si Sniper Dudes. Tapos yung yung sponsor, sabi daw, ibalik daw. Kaya binigyan ng second chance. Ngayon, kailangan nila ng $100 sa loob ng hanggang bukas na lang sila eh. Hanggang bukas kailangan makakuha sila ng $100. Tapos kailangan nila mag-vlog ng tag-2. Isang araw, 2 vlog. Yun ang ano nila. Kasi nagkaroon sila ng mga lashing. Ouch. Oo, ako lang tao doon. Wait lang, gwapo ha. Sige lang, no problem. Gwapong kuya ko, Sunny. Tol, DR. Pang-ano ko, pang-5. Tapos mamaya, di ko alam kung baka pang na ako. Umarangkada rin siya, yung jowa ni ni Katuba. Si Cyril. May na yun, mga solid, may solid mga yun eh. May solid na supporter eh. Ay, hindi pa. Wala pa. Hindi pa. Malayo pa sa katotohanan. Wala kasi Whitey ngayon, kaya ang iba ayaw magpalipad eh, kasi ang lakas ng bawas ni Whitey ngayon sa palipad eh. Madaya si Whitey eh. Binabawasan na nga sa tax. Pag nagpalipad pa, laki ng binabawas. Kaya pag may nagpapalipad ng $10, lalo na pag $10, pupunta sa'yo, $7 yata, $3 binabawas eh. How more kung kung $100 yung kukunin, ay papalipad, hindi magkano rin po yung nun, magiging bawas, di ba, malaki. Babaerong EDR, Miguel shout out, Raymo Sansen, malakas talaga mga yun, wala tayong laban doon. Oo, pero sa vlog naman, ako naman ay pumapalag-palag sa views. Kasi hindi naman lahat ng challenger ay ganong kalakas. Salamat lang ako sa suporta at talagang ang ginagawa ko lang, iniikot ko lang talaga yung aking channel sa mga live, sa aking mga video ba, para madagdagan ng views. Kaya ikaw, pag may bakante kang oras, pasuyo na lang ako. Pawats ako sa aking playlist ni Flores Di Mayo. Playlist ko ba? Flores Di Mayo pangalan. Mayroon na ata kang 15 na upload dun. Anong na ngayon? 7 ba ngayon? 8 ba ngayon? 7. 8 days. Sa loob ng 8 days, may 15 vlogs na ako. May konti pa lang wala pang dalawa. Kahapon kasi isa lang na upload ko. Tapos ngayon isa lang. May dalawa pa akong i-edit. Kaso, magtitin na kasi ako. Mabilis malubat ang cellphone ko pag nasa palengke ko. Napakainit kasi. Hoy, Kuya Sani. Loyal ako Ikaw babaero dito. Sige. Salamat tol, LDR. Salamat sa pag-watch ng iyong aking video. Pag wala ka lang ilan ba ang target niyo? Wala ang sinabi tol lang ang target sa sa revenue at sa views. Walang target. Parang surprise lang ba? Surprise Parang yung challenge ay parang lang. Hindi na sinabi kasi, ang iba kasi pag sinasabi, sabi ni Idol Philips, pag sinasabi kasi ang roles, parang tinatadtad ba? Parang gustong ito mauna, gusto ko ito yung manok ko, ito yung mauna. Kaya walang sinabi kong basta mayroong pot price na may matatanggap kung sinong man.
Ang maganda kasi nun, kung may ginagawang content, hindi ako, minsan lang ako makagawa. 2 beses pa nga lang. Trip. Eh, hindi ako makapagawa kasi nagtitinda nga ako. Ano naman busy tayo, ang buhay natin, vendors. Ay, tulad tayo, isa ka rin vendors. Hanap buhay din sa lansangan. Ilan ba target yun? Maganda. Maganda talaga yun. Yung sikreto lang, hindi sinasabi yung kailangan ng makuha. Malay mo pala. Sa paramihan ng vlog, hindi pala yung i-consider yun. Kasi ang paramihan ng vlog, ika-count lang pag umabot ng yung vlog ng 500. Pero kailangan lang namin, isang vlog namin na makakuha kami ng 500 views para maka-extend hanggang 31 ng May. Kaya ano lang talaga. Kaya vlog lang ng vlog. Ito, binablog ko lang yun, binablog yung pagtitinda ko. Kasi wala naman ako i-vlog. Alam mo, ginugulong-gulong ako dyan. Doon tayo malulugi, di natin mapukusan kaya madiskarte na lang. Kaya mo naman. Pero hindi magagaya nila na talaga yung full-time vlogger. Yes, so tayo, kaya nga tayo nasa pagbablog eh. Siyempre, yung vlog na yan ay para ano yan, para kumita. Halimbawa, nag-live ka, tapos may bumili ng ano, di mo laking bagay yun, di ba sa'yo? Kaya maswerte lang tayo tol, kasi mayroon tayong hanap buhay at mayroon tayong YT, YouTube. Current, hi, ni hao. Ni hao mamay lang. Bless yung tao with nakahanap ko. Oo, totoo. At pinagpapalayan. Nako, sa barangay magpag-explain. Wala kang paki, Sanisen. Sanisen. Ikaw magpabarangay. O gusto mo pumunta ka na ng barangay, doon ka kay B-Boy, doon ka magpabarangay. Dali na. Hindi kayo pinakikinggan sa barangay na? Hindi po, ano lang dito. Biruan lang pa namin. Biro, kala ko. Lupon ako ng barangay. Biruan lang dito ha. Tawa si Labidian. Marites tuloy si Kuya. Kala na tuloy ni Kuya. Pinapabarangay mo. Ha? Lupon ba siya? Tingnan mo, lupon pala yung nandito. Yari ka, Kuya Sanisen. Nagtatanong mo kung di... No, patay si Kuya Sani. Tawa tuloy si DDR. Wala kang tinda ngayon, tol? O mayroon? Maganda nga yung paninda mo, tol, eh, kasi mura lang. Kayang-kaya agad bilhin ng mga viewers mo kung tutusin. Kayang pakliyawin agad. Mamaya pa yun eh. Dapat naka-vlog yun. Tawa. Hayaan mo siya. Alam, nag-ano ko kasi nagla-live. Ano lang naman ako. Minsan nakakainip na nga minsan mag-upload ng puro nandito na lang. Gusto ko naman may iba namang lugar. Kaso, hindi naman pwede. Pero sa Lones, try ko makapag ibang lugar na mag-vlog. Maya ulit. Mamaya. Ano ba tininda mo? Pandesal. Malunggay pandesal. Sabi mo nga Iniwan ko na yung Bisiloto. Si Jennifer Cuentos at nandun na. Oh, sa live mo? Busy ang mga person. Alam mo naman natin ngayon ang buhay natin. Kailangan natin maging practical sa pera. At saka talagang kailangan natin mag-ipon. Kasi mahirap pang wala kang pera. Wala kang mga gamit. Sa live ni DC Loto. Si DC Loto nag-live pala. Hindi pa nga nakakapag-live ang Sir Ido G. Kung nakakapag-live lang si Sir Ido G, makakatak sana ako nun. Wala eh. Kanina tol. Blinis din ako. May nagpalipad. Thank you Lord talaga. May nagpalipad? Kulay ano? Ay, Boss Butchog, tuloy ba natin ang usapan natin sa pagmamasa ng tinapay? Boss Butchog? Boss Butchog, gusto mo bang marinig na naman yung pagmamasa ng tinapay? Kung paano gumawa ng tinapay ng pandesal? Sabi ni Boss Butchog, kadiri, dugyo. Oh, red! Wow! Nice one! Yan ang gusto ko sa'yo.
Sino ba yon? Tawagin mo nga. Sabihin mo paliparan, hindi naka-joke lang. Joke lang, tol. Ano yan, tol? Dahil masipag ka, ano mo yan? At siya magaling ka rin kasi mag-English. Ano mo yan? Deserve mong mapagyan ng ganung palitan. Tama lang yan. Nandun kanina, nakita ko naka-live ka eh. Hindi lang, dumaan lang ako, hindi na ako nag-comment. Naka-portrait ka, di ba? Pag portrait kasi, makikita mo agad yan. Pwede scroll ka lang. Kaya di na ako nagtambay kasi yung dami naka-live kanina sa Team Boom eh. Si Cabos, Tita Mami, si Kuya Sani, B-Boy. Nagsabi na ako kay DC Lotto at na kisuyon na rin na suportahan kanila. O pumapasok sa akin si Jamil Watamama, nanonood sa akin sa mga vlog ko. Kahit niya naman si DC Lotto, nanonood yan eh. Ang kaso lang, hindi pa na yung ibang members ba ng Team Mayor, hindi pa nakakapasok kasi hindi na-attack. Pero kung ma-attack yung mga vlog ko, tataas yung views ko. Si Kuya Sani, i-report mo tol. Report ha? Bisbot Jog, salamat ha. Wala na pala to si Karen, namala. Si ADR ang ipin natin. Guys, pasuyo na nga po sa aking kaibigan dyan, si ADR. Ako vendor yan. Nagluluto ng ano yan. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Bata pa ba? Oo, bata. Matanda lang mayari. Ilan? Tatlo? Ito ko yun. Sabi. Ilan? Pero aning rin tatlo. Anong repol magkano? 40. Ang isa? Opo. Ang isang piraso? Yes. Baka naman pwede pero. Mura na yan. 40 ha? Mura na yan. Malalaki na. Ayun o, may maliliit ate oh. Magkano yun? 20? Wala yan. Tinapon ko na yun. Kinain ko. Ito 20 rin to? Ha? Ito? Alin? Opo, 20 lahat yan. Lahat na? O ito, dalawa. Hindi, lapag ko lang yan. Kaplas ito po. 40. Sisandaan. 140. 140. Yeah. Galing nga. Matalino. Parang Matalino. Masi-masi siyan, si madam. Shanting dako. Di ba yung ano eh, yung parang hampas sa akin. Okay na to. Pick the chance na ba? Ang grabe. O grabe. Paon mo komisari. O ngayon, nakaganto na Pick the chance na eh. Ang tawon mo komisari. Kapag kayo madam, bumili ng pupo sa Carrefour. Oh, salamat kay ate. Lasok limo to. Thank you very much. Nag-YT ako, nag-YouTube ako. Tapos vlog ba? Thank you, ingat. Diba? Napabili. Halagang 140 si madam. Palda! Apat lang. Gwapo, unsubscribe ko na yung nakapin. Oh, wala namang problema. Di ka naman kabawasan. Sabihin mo tol, LDR, hindi ka naman kabawasan sa subscriber. Pag nag-joke lang yung Kuya Sani, love you, I love you. Kahit pag unsubscribe ka sa amin, nasa iyo na yun. So, pag nag-unsubscribe ka sa amin, mas kami mag-unsubscribe din sa'yo. Ganun lang. Simple lang. Meron ka din nabasa. Meron ka din nabasa. Ano ba yun? Dumating na si Sir Heido G. Kahapon nakita sila. Ah, nandun ako sa live. Ano ka ba naman? Updated to eh. Pag si Sir Heido G, lagi ko naman pumapasok sa live doon. Ikaw lang naman hindi pumapasok doon eh. Nakaraan, nagtatagay sila. Pumasok ako sa live. Sila ako nagtagay kasi nag-live ako. Binawa. Naka 1-2 na rin. Ano na lang? 720, 520 na lang. Patsi. Puhunan. Dapat ganitong oras dapat nakakapuhunan na ako. Kaso talaga medyo maganda kasi yung repolyo ko mga kore yung nakuha ko. Maganda. Medyo malalaki, 50 lang bintana.
Gusto kasi nila matataba. Kahit naman si Kuya Sani at si ADR, gusto rin na matataba eh, matambok. Di ba? ADR, gusto mo rin yung ganun. Kuya Sani, nakapasok ko. Nagluluto siya. Minsan like belly na favorite niya. Okay, mabuti naman. Ito wala na yung mga si Grace, dahil talaga ito nagdudut-dut ng pasaway na yan. Grace, napakatamad mo magdut-dut, no? Mamaya, pag nagdi ako nagdut-dut sa'yo, bahala pa. Oo, din. Guys, pasuyo po. Sana yung viewers natin dyan. Guys, pasuyo naman po. Paki-like naman po yung sila BDR. Miss Dilag, salamat ha. Baka nandiyan ka pa or baka umalis ka na. Siyempre, kailangan natin makarami ng viewers. Inaano ka ba? Sabi ko, bakit naka-BG ka na naman? Dumut-dut ka naman kahit 5 minutes. Mag-e-end na rin ako maya-maya. Kaya 1 oras lang ako. Ito talaga, pasaway ka talagang bata. Tiyan mo si ADR. Sober yan, hindi mo man na ipapasok, hindi mo naman nabibisita kanyang YouTube channel. Kapwa ko vendor yan. Baka naman pwedeng pa-subscribe yung Ay. Hi. Clarence. Carbahar. Carbahar. Tama ba? Hi. Hi din sa'yo. Clarence, shoutout. Mega love shoutout. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gawi. Iwan ko sa'yo. Iwan ko din sa'yo. Paano papasukin din ng mamimigay ng pandesal o pancake? Oo. Paano nga naman mapapasok? Hello? Oy, Sir Joe. Joel. Shoutout. Joel, shoutout. Sir Joel. Joel ba? Joe. Thank you so much for visiting. Thank you. Oh, pang-sagisa. Sardinas. Oo, sardinas lang pwede. Joel, thank you. Oh, Joe. Hi, Reyna Rose Vlog. Shout out, Reyna Rose Vlog. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Mabuti naman po at nakapasok kayo at salamat din sa pagbisita sa aking muntikangan. Thumbs up po. Hoy, thank you din po sa patamsak. Maraming salamat, Reyna Rose Vlog. Thank you po. Reyna Rose, Miguel Sarap, sabi ni Kuya Sunny Sen. Baka po hindi pa kayo nakasubscribe sa nakapin. Baka naman po pwede patusok or pa-subscribe po sa nakapin. At paki-check ang kanyang vlog or live. Ano po? What's up? What's up? Unsubscribe na nga ni Reginald Rosmar, Miguel Sara, si Kuya Sani na lang ang ipin mo tol. Oh, sige. Sir Jaime, maraming salamat po sa pagbalik. Magandang umaga, magandang tanghali. Buenas, Buenas amigos, buertardes. Tama ba yun? Kuya, Sir Jaime. Buenas amigos, buertardes. Buertardes. Ang hirap. Spain. Tamsakdan. Salamat. Ay, sa premiere ko pala pumasok na si Sir Jaime. Ngayon pumasok sa live ko. Sir Jaime, salamat po. Team Mamog, Team Boom. Ang aming Sir Jaime, oh. Napakabait at napaka-supportive na viewers at sponsor. Thank you so much, Sir Jaime. Ingat mo lagi sa iyong work. Hindi makapasok na rin si Mamilang-ilang. Ano ata ngayon? Madaling araw ba dyan sa inyo, Sir Jaime? Paras lang oras nila. Langas maktakon ni Tol ADR. Hoy, hindi Kuya Sani. No problem ha. Bihira din kasi ako maggala. Sunny Sen, TV Boom, sabi ni Sir Jaime.
Sir Jaime Vera, ingat po ulit kayo dyan. Kuya Jaime, hi po. Anong hype? Kuya Jaime, hype. Anong hype? 5:30 AM. 5:30 AM na pala dyan. Gising na pala si Ma'am Ilang-Ilang. Ibig sabihin. Shoutout kay Ma'am Ilang-Ilang dyan. Kung gising ka na po. Shoutout sa'yo. 5:30 AM pala dyan. Kaya dito, hindi papasok pa lang pala kayo. Papasok pa lang kayo sa work. Kami, ay paano na? Tanghali na dito eh. What time is it? Wow. 11:32. See ya. Merry Grace, boom, sabi ni Kuya, Sir Jaime. Sir Jaime, maraming salamat po ah. Sorry naman. Anong Sir Jaime, hype? Anong hype? Wala naman pipi si Sir Jaime ah. Ano lang mayroon? Ting-ting. Clarence, shoutout sa'yo. Nag-subscribe na po ako sa'yo. Oy, salamat sa pag-subscribe. Taga saan po kayo, Clarence? Taga saan po kayo, Clarence? Tol, EDR, paano kagagala pa? Magninegosyo ka, ang dami kang chicks ni papakainin. Aray mo. Puro chicks itong ni Kuya Son. Mahilig ka talaga sa babae no, Sunny Sen, no? Saka talagang tunay na manyakol. Bayaran mo na kasi. Naglo-loading tong aking live mamaya. Tingnan. Kasi, hoy, aray ka, hoy, hey, ka din. Ayan si Rina Ros vlog pala, Moros Martol. Baka naman po, pasuyo naman po sa kanya. Baka naman po pwede niyong anuhan yan. Pasukin niyang kanyang live. Mapanood ko ang live niyan eh. Kasama yung balance mo. Talagang medyo marami lang tayong mga kaibigan na napapasok ang mga live. Kaya pagpasensyahan nyo na po kung minsan hindi kami makapasok sa inyo mga 50 po. Maganda yan, ma'am. Oo, bago yan, bago. Tamis yan. Oo, masarap. Alang, 10 kain to. Oo naman. 10 piraso. Layo guys ng upo, 50. Yan o, ang laki o. Kung naka-live tayo, naka-vlog tayo. Ay, Ma'am Criselda, shout out. Sarap sa mga dyan. Oo, benta na naman. Saka si Mami, uwi o. Salamat ng marami sa yung pag-buy ng aking gulay-gulay. Gulay kayo dyan. Masarap na gulay. Galing bundok. Galing Bagyo pa. Ito Bagyo. Yan. Ano yan eh? Bisaya. Bisayan dako. No? Bisayan dako yan. Yung upo na yan, Bisayan dako. Sa atin yan eh. Bisayan dako. Parang tatay. Itlog. Bumili siya ng itlog. Kasi konti na lang yung itlog niya. Nabawasan. Shout out sa driver na ng babae. Babaero sa nabiyahe dyan. Sino yun? Nabiyahe na gano'n. Shout out kay Kuya Sani na security guard na babaero. Laki mata pag nakakita ng malaking dibdib. Aray ko. Ma'am Criselda, shout out. Salamat, Ate Criselda, Ma'am Criselda, salamat. Kailangan lang pala Ate Criselda i-update. In-update ko lang po yung aking cellphone. Ay yung aking YouTube. In-update ko lang, nagkulay green naman po. Kailangan lang pala ng update. Lintik na yun, pinahirapan ako na-stress ako ng very light. Tapos yun lang palang gagawin para pastilan. Ginuyod ba? Salamat sa 8 viewers at 39. Magpo-40 like na tayo guys. Baka naman, diretsuhin nyo na. Hindi kasi kailangan ko mag-email. Napaghahalat na puro chicks talaga hanap ni Kuya Sa. Oo, totoo, ADR.
Lahat po yan ng lahat yan tol ng lahat ng pinapasukan niyang live lalo pag lalaki ang host. Nako, kumusta yung mga babae natin diyan? Kumusta yung ano yan eh, matinik yung tao na yan eh. Kung sa to eh, kung sa tawag nito. Kung sa tamban o sa bangus matinik. Sa sobrang tinik lahat ng mga makikitang chicks. Lalo pag may mga bisita mga ganda. Naku po. Diyos ko po. Ang ating Kuya Sani ang number 1 na magsisilip doon. Malupiton yan. Malupiton yan si Kuya Sani. Diba? Tawa ang Mary Grace. Ang Sir Jaime. Diba Sir Jaime? Pansin niyo po siya ang aming founder na Kuya Sani. Pag nakakita yan ng babae, lalo na pag maganda. Kahapon, si Ubi Girl, pumasok sabi niya sa akin, Gwapo, ang ganda ni ang ganda ni Ubi Girl, oh. Biglang pinasok niya yung biglang pinasok ni Kuya Sani yung channel ni Ubi Girl. Tapos nawala si Ubi Girl, nawala din yung mga viewers ko. Sabi ko, may pagkaano talaga. Pangit kasi yung nagla-live ko tapos ang hanap mo babae. Walang ka ng wala ka ng viewers. Good afternoon po. Cristel Vlog, shout out. Magandang umaga sa iyo, magandang hapon, magandang gabi. Mana lang ako sa iyo, awawa. Ngani, Sir Jaime, maniniwala ka ba doon, Sir Jaime? Alam niyo naman, nakasubaybay kayo sa akin mga vlog. Kahit hindi ganong kagandang content, pero pinanonood niyo. Nakasubaybay kayo, alam niyo naman po yan. Kung may nakikita kayong sabi ko, ang ganda nito parang gusto ko to Oy, wala kang ganun maririnig sa akin, Kuya Sunny Sen. Alam mo ikaw lang yung may ganun. Sir Jaime, may galaw shout out. Sir Jaime, sana sabi ni Love EDR. Si Ma'am Criselda, sabi pa, ikaw founder namin kung pugi. Opo. Dapat ikaw yung founder namin, Kuya, babaero. Parang maganda. Kaya pala tinatawag kang pugi. Kasi napaka-pugi mo pala pagdating sa mga babaeng mga alam na. Matalas pa sa si Kuya Sunny Sen eh. Kuya, ako to si Cristel Ann Bakir. Ay! Kumusta naman? Ikaw pala yung pambihira. Nagpalit ka ng pangalan? Ba't wala kang jacket sa akin? Pangalaman siya mo yan? Hoy, Cristel Ann Bakiran! Kumusta naman ang aking kaibigan dyan? Baka naman pwede akong magpalambing-lambing sa iyo. Mayroon ako dyan playlist na pangalan Flores Di Mayo. Baka naman pwedeng pa-watch naman sa aking mga video kasi kasali ako sa team Kabunoto Production sa Pachali. Baka naman pwedeng palab. Sa live ko, di ako nagbababae o nanliligaw ng nagpapanama ng mga salitang pag-ibig. Oh, dako! Mata mo, pag vendor, humble yan. Di ba, Tol Mark? Yes! Ala, di kami mahilig sa mga babae, kontento na kami sa isa. Ang Kuya Sani lang, sabi daw nila, hindi naman nila lahat yung mga security guard. Lahat ng security guard, hindi naman sa lahat mga lang, mga security guard. Ilan lang naman. Grabe yan. Parang yan, alam mo magkadikit yan eh. Security guard tsaka driver. Oh, yung mga driver ng mga jeep, mga bus, yan, mga sweet lover yan. Aray yun security guard. Sweet lover din. Okay lang po kuya. Mabuti naman. Mark. Pesta meron to. Mark. Sa pesta meron Flores Di Mayo. Oh. Haha. Sabi nila. Ang vendor puros chick. Yan. Di ba EDR? Hindi. Basta pag security guard, mahilig yan. Asin po. Mahilig yan. Saan kabila? Hindi lahat ng security guard, babaero, pera lang ang Kuya Sani. Diba si Batang Samar, security guard na rin ngayon. Manay silip sa mga chicks.
Para kay Mami, sweet lover ka ba? Wala kang manoy sani. Clarence, thank you. Hello. Salamat, Clarence. Yan, bigyan ka moderator para hindi ka ma-spam. Yan, Clarence, baka pwedeng mong subscribe yung mga ating mga kaibigan dyan. Kay Kuya Sani, kay Labi DR. Lahat po ng aking kasama sa Team Boom. Tatay Robin, Kuya Elmer. Si Batang Samar, babaero yun. Wow! Sabi nila BDR. Dito malang malupiton mga chicks. Kaya stable ako dito. Oh, di wow. Mata ni mo. May nakita nga ako ng vlog mo na dumadaan papuntang ano. Ay, oo. May kwento pala ako sa inyo. Nag-live yan si Kuya Sanisen. Nandun ako sa live niya. Sabi niya sa akin, gwapo, may papakita ko sa iyo. Pagkulain mo yun, tol, EDR. May 3 babae. Ang gaganda, may mga naka-estudyante. Ipinakita niya sa akin. Sabi niya, tol, gwapo, tingnan mo to, gwapo. May makikita ka dyan. Grabe. Sinunod pa niya habang naglalakad yung mga 3 babae ng mga estudyante. Sinusunod pa niya yung camera. Tol, EDR. Gaanon kalupit ang Kuya Sani. Sinabi pa sa akin, gwapo, tingnan mo to. Makita ko sa'yo. Oh, grabe. Habang naglalakad yung babae, yung camera gumaganon. Parang ano? Parang yung professional na cameraman ba? Kulang tayo doon. Wala pang 18 yan na kulong. Oo, kulong ka doon. Parang yung totoong, kung sa mga movie. Si Kuya Sani talaga, malupit na mag-camera. Gumaganon pa yan. Oh. Dahan-dahan lang para hindi kasi wala na stabilizer yung ano niya eh. Ewan ko, mayroon ba? Dahan-dahan lang ang kuha niya. Pak! Sabay-sabi, gwapo. Marami yan dito. Nagyabang pa. Vlogger nga ni. Yan na nga eh. Di ba? Natatawa siya sa katarantaduhan niya. Habang nakakamera na ka, nga pa yan. Oo. Ganun siya eh. Kasi naka-live siya nun eh. Pumasok ako, sabi niya sa akin, gwapo, tingnan mo to, gwapo, may parating. Oh, malayo pa rin, papasok pa lang dun sa ano nila, oh. Sinusum niya na, oh. Oh, palapit ng palit, oh, pag ganun, oh. Ano, gwapo? Spatter. Spatter ba? Oo, para kasi, para kasi pobreng worker, spatter. Di ba? Ganyan kalupit ang Kuya Sani Sen namin, ang aming founder na po. Parang totoo talaga, Kuya Sani. Oo, totoo nga. Kayo maniwala sa akin. Nanood nga ako sa live niyan dati. Last year pa yata yun eh. Nanonood ako sa live niyan. Sabi niya sa akin, gwapo, tingnan mo to, gwapo. May pumapasok. Tingnan mo, tawan-tuwa siya, katalukuhan niya. Kasi totoo. Grabe, ginanong pa talaga yung camera to, no? Wala ba, nandun. Ginaganon ng camera, palapit sa kanya. Oh. Tawa ko ng tawa. Tingin lang, di pwede lumapit. Kaso yun. Huli. JFC Vlog, shoutout. Kumusta, tol? Magandang tanghali, magandang gabi. Magandang hapon sa iyo dyan. Kung nasaan ka mang sulok ng mundo. Sir Noy, JFC, may galaw shoutout po. Wow, shoutout din sa iyo, Don. Ay, bata pala. Bata. Tutok sa... Bawal kasi sa bata-bata yung mga... 8 viewers at 40 thumbs up. Salamat sa 40 thumbs up ba? May 40 thumbs up tayo, guys. Anong oras na ba? 11, mag-12 na. Pagdating ng 12, mag-end na ako. Ayusin pagbasa. GPC pala, sorry. Pororong. Pakak, sorry na nga ni. Sani, uwi. JFC ang GPC pala. JPC pala, sorry na nga ni. JFC ang basa mo. JPC pala, JPC. Pakak. Bobo. JPC pala vlog. Sorry naman. Nagkamali lang ako kasi alam mo naman ikaw. Sorry na nga ni, di naman
Nod ako mag-live mark. Sige tayo Robin, 12 mag-end na ako. Anong oras na ba? 11:40, 13 minutes pa. 11 ano na yun? 11:47. Sir Noy, pagpasensyahan mo na. JPC. JPC Vlog. Kasi dati ano bang pangalan ng buo mo nun? Ano bang pangalan niya? Kuya Sunny Sen, yung kay JPC Vlog. Tara, let's kain na po lahat. Oo. Tara, let's kumain ka na Kuya Sunny. Ano ulam mo? May premier si Gurang. Sinong Gurang? Ikaw? Si John Paul. Si John Paul. Naalala ko tuloy si John Paul Kayak. Ay, John Paul Remudo. Si John Paul Kaya pala to, si John Paul. John Paul yan kasi siya. Si John Paul na. Si John Paul Remudo, naalala ko. Oy! Aba, mayaman. Nag-share ang aking kaibigan, di ba? Di ba? Nakita nyo ang aking ADR? Thank you, tol. Ayos yan. Very nice. Very nice. Di ba? Jollibee. Bigay sa akin ng maintenance namin paldo. Paldo kasi sila. May holiday kasi sa payroll nila. Galing. Bulaga. Yun no, si John Paul Remodo. Oo, si John Paul. John Paul, may ano yun eh. Hindi ko na nakikita, hindi ko na rin napapansin kung saan ako pupunta ang mga live. Dati na punta yung kay ano eh, kay Buhay sa Europa. Buhay sa Europa, pinagmumura si Buhay sa Europa yata. Bapo, babay na. Dumating si amo ko. Sige. Ingat. Ingat Kuya Sunny. Maraming salamat sana sa iyong ano lang yun. Maganda kasi yung mayroong mayroong tawag nito. Joke sa live kasi para masaya ba. For entertainment lang po yun guys ha. Ang Kuya Sunny ay napakabait po yan. Hindi yan tulad na sinasabi ko kanina ay joke lang po yung biruan lang po namin. Dan na po vlog ni Kuya Guard. Naiyak sa saya. Oo, si Kuya Guard. Salamat kay Kuya Guard. Cristel, salamat Cristel Vlog TV. Magandang maraming salamat sa support. Kumusta naman ang nagtatrabaho ka ba? Nag-aaral? Ano bang ginagawa mo sa buhay-buhay ngayon? Ay, Obi Girl! Andiyan si Obi Girl. Kaya Sunny, andito si Obi Girl, oh. Tuhog host. Oy, salamat sa patuhog dyan. Magandang tanghali, magandang gabi. Magandang hapon, pabili ang palaya. Wala akong ang palaya dito. Ano lang mayroon? Upo at saka repolyo. Obi Girl. Andyan ang Kuya Sunny Sen. Mamaya mawawala na naman ng viewers ko. Dahatak muna naman. Love Heart Vlog, shout out. Joke lang po yun. Ala, sino si Sunny? Ayan yung nakapin. Yung kahapon na nung pumasok ka sa live ko. Di ba sabi ni Kuya Sunny Sen? Guwapo. Ang ganda ni ayan. Itong na. Yan si Kuya Sunny. Kuya Sunny, andito si Obi. Love Heart Vlog, shout out. Oy, salamat. May meter ka na Love Heart. Love Heart. Love Zone. Pires. Kuya Sunny, balikan na muna. Hayaan mo na si Amo. Andito si Obi Girl. Thanks sa palipad love video art. Sir Jaime, thank you so din sa pag-guide sa pag-support. Obi Girl, bye-bye. Aray ka. Papa. Obi Girl, chinik po yung channel mo niyan kahapon ni Kuya Sunny Sen. Ngayon, ang pagbalik niya sa akin, bigla ka nawala. Nasabi sa akin ni Kuya Sunny, gwapo. Gwapo ang tawagan lang sa amin, hindi yung totoo na gwapo. Fake yun, fake news yun. Sabi niya, gwapo, tingnan mo si Obi Girl, ang ganda. Kasi ang Kuya Sunny namin, pagka-senior po yan, matanda na po yan. Matanda, baka matanda. Yan po yung aming Kuya Sunny Sen, mahilig po sa yan na po nagpapalakas sa kanya. Pag nakakakita po siya ng hindi na mo siya nang babastos.
Pag nakakita po siya ng maganda, parang nadadagdagan, parang namaminus ang kanyang edad. Eh di ba, nasa ano na siya ngayon, 60 plus. Parang bumababa, umaabot na lang ng 58 plus 2 agad. Kaya ganun po yan si Kuya Sunny Sen. Wow, may ganun. Welcome sir, Jaime. Pasensya na, maliit lang. Okay lang yan. Ma'am Criselda, Sunny Sen, OTW, pasukin mo Ma'am Obi. Kung nagla-live po yan, mamaya magla-live po yan si Kuya. Pasukin mo po minsan. Naku, pag nakita ka po niyan sa live mo, napakasaya niyan. Babawas na naman yung edad niya. Minus na naman po. Magiging 57 na lang po siya ulit. Naispatan na pala ng Kuya Sunny. Oo, kahapon pa tol. Grabe yan si Kuya Sunny. Ang agad eh. Sabi niya, gwapo, tignan mo si Obi girl, napakaganda. Pasok po, grabe naman tao. Love Heart Vlog, shout out. In short, bumabata. Oo, tol, EDR. Pag nakakakita si Kuya Sunny ng medyo maganda at talaga namang sexy at kita yung kaluluwa. joke lang, biro lang. Yung maganda at sexy, maputi. Ang Kuya Sunny, pambihira. Aba, nagiging teenager. Magkano na to? Dalawa. Nagiging teenager ang Kuya Sunny, guys. Malupit. 80. Tama. Ano ma'am? Ma'am Criselda, tawa si Ma'am Criselda. Si Kuya Sunny, marunong yan tumingin eh. Pag above to 40 years old, ay 50, adinan niya yung babatiin niya lang. Kumusta po kayo? Magkano ang tali dito? Pero pag under Tali po. 30, above 30, naku, mabilis pa yan sa alas 4, muisit na. Nagsesend si Kuya Sunny, wait lang, check ko lang. Baka mamaya, nagagalit na sa akin kasi ginagawa ko siyang pulutan. Pero mabait ang Kuya Sunny, joke lang naman po. Ma'am Obi girl, ay biruan lang po namin ang Kuya Sunny yon. Para lang po sa lang sa live. Para maging masaya, wag lang toxic ang live. Obo, yabang mo. Tingnan mo, Love EDR, nagyabang agad. Pinakita niya. Kayabangan ng Kuya Sunny Sen. Hindi siya sinungaling, totoo talaga yan. Makatotoo yan si Kuya Sunny Sen. Di ba? Jollibee, may chicken pa nga. May isang kanin lang, hindi ka mabubusog yan. Ay, McDo. Ay, fake news. McDo pala, hindi pala Jollibee. Fake news ka, ha? Ang Criselda, salamat, ha. 5 minutes, mag-end na ako. Aba, sarap. Oo. Ang sabi niya dito, di ba Jollibee? McDo pala. Fake news din. McDo pala binigay, hindi pala Master Lim TV, shout out. Magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon. Salamat po sa lahat na nagpalipad, kay Miss Dilag at kay Love EDR Tol. Salamat na marami sa pakulay mo, ha. Ingat ka lagi dyan sa iyong trabaho. Sa vendor yan, si Love EDR, kapwa ko vendor yan. Obi girl, Ma'am Obi girl, lang po yun, ha. Joke lang po namin, ha. Baka maging po, baka mamaya magalit po kayo. For entertainment lang po namin yun, Kuya Sunny. Biro-biro lang namin yun. Nagano lang po kami, nagbibiruan. Sana hindi kayo ma-open, ha? Just joking only. Just joke. McDo Jollibee. McDo Jollibee. Mayroon na palang ganon? Love EDR? Salamat tol sa pakulay, ha. Ingat ka lagi diyan sa mga ginagawa natin sa buhay-buhay. Mag-end na rin ako, na lang. 4 minutes. Mag-end na ako. Baka may mahabol pa. Humabol na. Walang pasahero, kung may mahabol pa diyan, humabol na. Sa 12 viewers ko diyan na nandiyan, baka may mahabol pa. Sige. Niya na, itudo niyo na. Buisit, narinig ko lahat. Buisit, narinig ko lang. Sinabi ko na nga, binabawi ko na nga, nasabi ko kay Obi girl, na joke lang namin ng Kuya Sunny yun. Pero pasukin mo si Kuya Sunny Sen sa live niya.
magiging masaya yan. Babawas nga po yung edad niya. -1, -2 agad. Live na ako. O sige, live na ang Tatay Robin. Baka naman pwedeng pa sugod. Lapid, Tol, EDR. Sir Jaime, salamat sa inyo. Huwag po kayong magagalit, Ma'am Obi, girl. Babaero lang talaga ang kuya sani namin, pero mabait po yan pagtulog. Sige, Mr. Lim. Ayan, si Mr. Lim nakapin guys, pasuyo naman po. Baka pwedeng paki-like at share at paki-subscribe ang kanyang YouTube channel. 29 lang ako, aba, nagbinata. Ibig sabihin, mas matanda pala ako sa iyo, ano? Ayos din. Ang galing Dapat tinatawag kitang kuya. Salamat host, walang anuman. Guys, habol, yung may gustong humabol. Live na ako, Mark. Sige, Tay Robin. Wait lang, mayroon pa naman akong 3 minutes. May 3 minutes pa ako. Guys, yung naka-live ang Tatay Robin. Baka pwedeng pasugod. Puntahan natin. Yung nag-comment po na nag-live na siya. Salamat sa 11 viewers, ay 14 viewers. Magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga. Mayroon din tayo 200 pesos. So, ayos yan. Very nice. Dahil yan kay Miss Dilag at kay Love EDR sa Palibad. Ayos. Makapagpitik-pitik ang ating revenue. Hanggang kailan ako maghihintay ng lahat ka na sa puso ko. Ikaw pa rin ang mahal ko. Minsan. Akala ko si Main Channel. Ako. Akala ko si Main Channel. Teo guys, parang si Main Channel. Ate, Ma'am Criselda, tingnan mo. Mary Grace. Kamukha ni Main Channel. Yung kaibigan natin sa YT. Kamukha niya. Akala ko si Main Channel. Nagulat ako. Pakak. Salamat kay Madam. 20 pesos. Akala ko si Main Channel. Kumukha. Kamukha niya. Si ate. Yung kasama namin na nag-ano rin, nag-LS. Si Main Channel. Kamukha niya. Akala ko siya. Nagulat ako. Ay, gano'n po ako. Kaunak. Naka-live ang kuya ay Tatay Robin. Pasugod na lang, Tol. Salamat, Tol. EDR. Mr. Lim, lipat po kayo kay Tay Robin. Robin Gumalo, yung nag-comment kanina po. Miss Obi, thank you po. Salamat po sa lahat ng pumasok. Ngayon lang po. Nagugutom na ang person, alas 12 na. Baka maya, matuluyan tayo nito. Mabuang tawa. Sa gutom. Kain na tayo guys. Salamat Ma'am Criselda. Day, baka may magtanong Day ha. Pintahan mo Day. Day. Ikaw mag-alala, may signage dyan. Oo Day. Very nice Day. Dito 40 Day ha. Sa likod. Ulit-ulit ka? Ulit-ulit ka. Ito Ben. Sumasaway ka? 20 lang dito guys. Ito. Kaya sana eh. Sige na, kumain ka na. Gutom na ako, sakit na tiyan ko. Naka-live si Tatay Robin, pasyalan mo naman. Ang senior citizen. Aray mo, pakak. Sayang, hindi pa umabot wala ng 50 subscriber, 50 likes. Ayun, paksiw. Yan na lang tiya akin, paksiw. Yung part of the body of the Oh, yan. Ayun. Okay ka na, te?
Ano mo yung sarili, di ka nagpapahinga. Ah. Wala kutsara dito, te. Asa na ba? Kain po kayo. Yung proseda, kain po. Yeah, ulam. Kain na ako. Salamat po. Salamat sa inyo. Ito, Lady R. Salamat sa palitan. At Miss Dilag, thank you sa pakulay. Bye-bye. Ingat kayo lahat. Thank you sa inyong lahat. Ako si Mark Waray TV, isang bindor. May pangarap sa buhay. Alright.